Good day, nurses. Now let's discuss iron deficiency anemia. So when we say iron deficiency anemia, this is the most common type of anemia. Usually, ang cause nito is because of insufficient iron intake. Okay, masyadong maliit yung kinokonsume natin na iron. So, anong mangyayari pag insufficient yung iron natin sa ating katawan? This will lead to decreased hemoglobin production and microcytic and hypochromic RBC. Pag sinabi nating microcytic from the word micro, small ang ating RBC. Pag sinabi nating hypochromic, ang ating RBC daw ay pale. Okay? So, bakit nagiging small and pale ang ating RBC? Remember that your RBC, ang laman niya yan is hemoglobin. Si hemoglobin ang dahilan kung bakit nagkakaroon ng color ang ating RBC. So, kapag decrease ang iron intake natin, remember na ang ating hemoglobin ay may content na iron. Hindi mabubuo si hemoglobin kung walang iron. So, ang tendency, kapag decrease ang iron mo, decrease din ang magiging or decrease din ang level ng hemoglobin sa ating katawan. Therefore, pag nag-decrease ang hemoglobin sa ating katawan, walang enough na hemoglobin ng ating RBC that can lead to paleness. Kasi nga siya ay nagbibigay ng kulay. At ngayon, bakit siya nagiging small? Di ba sabi natin na ang ating RBC ay may laman na hemoglobin. So kung konti lang ang laman niya na hemoglobin, ang mangyayari sa kanya ay liliit siya. Kaya small and pale ang RBC natin kapag may iron deficiency anemia. And what are the possible cause kung bakit nagkakaroon ng IDA? Una, because of poor intake of iron. Konti lang yung kinokonsume natin na iron. Saan ba natin nakukuha yung iron? Una, sa organ meat. Okay? Organ meat, mataas ang content niya ng iron. Second one, red meat. Okay? Third is your green leafy vegetables. Your green leafy vegetables. Pwede din sa mga beans, tofu, and your raisins. And last, your egg yolk. Okay, so this food, yung mga matataas sa level ng iron. Okay, second one, excessive bleeding. Diba? Siyempre, pag may excessive bleeding, mawawalan tayo ng RBC. That can lead to anemia. Okay? And next, your pregnancy. Pag pregnancy kasi class, okay, meron tayong tinatawag na physiologic anemia. Usually normal to. Bakit siya nagiging normal? Okay, kasi pag buntis ang isang babae, usually, di ba kung mapapansin ninyo, lagi siyang binibigyan ng iron supplement, your iron ferrous sulfate. Meron siyang iron supplement. Bakit? Una sa lahat, kapag pregnant ang isang babae, ang iron niya ay inuubos ni baby. Okay? Malakas mag-consume ang bata ng iron kapag buntis ang isang babae. Bakit? Kailangan ni baby yun sa growth and development. Lalo na during organogenesis, the formations of organs. Okay? Pag na-form yung mga organs ni baby, nangangailangan siya ng iron. Kaya ang ginagawa niya, dahil yung katawan ni baby hindi pa makapag-produce ng iron, ang ginagawa ni baby, kinukuha niya yung iron na meron si mother. Kaya yung iron ni mother ay nauubos, kaya risk siya sa anemia. Kaya pregnancy, risk for iron deficiency anemia. Okay? Bakit malakas ba si baby? Aside from nangangailangan siya para sa growth and development, si baby kasi nag-iipon na rin ng iron sa sinapupunan pa lamang. Okay? Bakit siya nag-iipon ng iron? Diba sabi natin that kailangan si baby breast milk lang paglabas. Kailan tayo magbibigay ng formula milk? Kailan tayo magbibigay ng formula milk? Kapag 6 months. Pag 6 months na si baby, pwede na tayo magbigay ng formula milk at pwede na tayo magbigay ng solid food. So, ibig sabihin, for the first month, for the first day hanggang 6 months ni baby, pure breast milk lang ang kanyang iniinom. Pure breast milk lang ang kanyang intake. Ang breast milk natin, Kras,
your breast milk, andyan na lahat ng nutrients natin. But the problem is, decrease siya sa iron content. Decrease sa iron content ang breast milk natin. Kaya ngayon, class, bakit nag-iipon si baby? So, pag kaya siya nag-iipon, class, ng iron, kasi alam ni baby na kapag labas niya, ang kanyang iinumin lang ay breast milk. And remember na breast milk ay decrease in iron. So ngayon, na-foresee na ni baby na kapag labas niya, papainumin sa kanya ay breast milk. At kaya kailangan mag-ipon ni baby ng iron para sa ganun kapag once nalabas niya, meron pa rin siyang iron supply. So bakit 6 months before tayo or before tayo magbigay ng formula milk and ng solid food? Kasi nga, pag 6 months na si baby, doon na nauubos ang kanyang stored iron. Okay? Pag 6 months na ang isang bata, nauubos na ang kanyang stored iron, kaya kailangan na natin magbigay ng formula milk and solid food. Bakit? Sa solid food kasi natin, doon na natin nakukuha ang iron. Sa formula milk ay mataas na ang kanyang iron content. Kaya advisable na kapag 6 months na si baby, kailangan na natin siyang painumin ng formula milk or mag-introduce ng solid food. Next is absorption problem. Okay, pag may absorption problem daw, ano yung mga absorption problem natin? Una, we have your celiac disease. Okay, next, your inflammatory bowels disease. Most especially here is your Crohn's. Okay, dito papasok si Crohn's disease or your Crohn's disease or anong other name na ng Crohn's disease? Your enteritis. I forgot. Basta enteritis yun, the Crohn's disease. Okay? And your gastric surgery. And lastly, your chronic disorders. So, these are the absorption problem. Kung mapapansin nyo, lahat sila nasa GI. Okay, nasa GI. Bakit? Sa GI natin, di ba, sa stomach natin, okay, sa stomach natin, meron tayong tinatawag na parietal cell. Okay, sa stomach natin, meron tayong parietal cell. Your parietal cells produces 2. Una, your hydrochloric acid, and the pangalawa is your intrinsic factor. Intrinsic factor. Okay. Your intrinsic factor, class, is needed to absorb vitamin B12. Kumbaga parang susi siya. Hindi maa-absorb ang vitamin B12 sa terminal ileum kung walang intrinsic factor. So, kailangan si vitamin B12 at intrinsic factor ay magkasama para ma-absorb si vitamin B12 sa terminal ileum. So, parang, kumbaga, si terminal ileum, siya yung bahay, si vitamin B12, siya yung tao, at si intrinsic factor ay yung susi. Hindi makakapasok sa bahay kung wala kang susi. Hindi makakapasok si vitamin B12 sa terminal ileum kung wala siyang intrinsic factor. Para ma-absorb ang vitamin B12, kakailanganin natin ng intrinsic factor para siya ay ma-absorb. Kaso ang problema mo, celiac disease, IBD, gastric surgery, Crohn's disease, lahat ng yan ay may problema sa GI. So, ang nangyayari kasi, nasisira ang stomach natin, nasisira si parietal cell.
At kapag nasira si parietal cell, wala ng hydrochloric acid production at wala na tayong intrinsic factor. Kung wala na tayong intrinsic factor, your vitamin B12 cannot absorb in the terminal ileum. At kapag hindi siya ma-absorb, that can lead to anemia. Remember that your vitamin B12 is needed for the synthesis of our RBC. Kung walang synthesis, walang production ng RBC. Kaya kung walang synthesis, that can lead to anemia. Kaya isa ang problema natin or isa sa mga causes or risk factor ang GI problem sa anemia. Okay, so these are the possible causes kung bakit nagkakaroon ng iron deficiency anemia or anemia. So ngayon, pathophysiology natin. Nagdi-decrease yung iron intake. Okay? Decrease yung iron intake natin. Pag decrease yung iron intake natin, nagde-decrease din yung stored iron or iron in the liver and bone marrow. Okay? So nagde-decrease yung ating yung iron store in the liver and your bone marrow. Okay, pag nag-decrease ang na-store na iron sa liver at sa bone marrow, nagdi-decrease din daw ang hemoglobin synthesis. Kapag nag-decrease ang hemoglobin synthesis natin, that's the time na mag-lead na yan sa small and pale production of RBC. Okay? Diyan na mag-lead yung pale and small RBC. So dahil small sila, dahil pale sila, okay, hindi yan ang characteristic. Kumbaga sila ay immature. Okay, hindi niya magagawa yung function niya properly. Mabilis lang din silang mamatay. At kapag once na nag-small ang RBC natin at pale, magdi-decrease si RBC mo, that can lead to anemia. Okay, so dyan na magkakaroon na sakit na anemia. So, next natin, we have your signs and symptoms. Una natin, meron tayong fatigue. Okay, bakit magkakaroon ng fatigue? Remember, kaya magkakaroon ng fatigue dahil yung ating RBC, ang isa sa mga function niya is to carry oxygen. Okay, to carry oxygen. Okay, to carry oxygen. So kapag once na decrease ang RBC natin, magdi-decrease yung oxygen natin sa ating body, that can lead to fatigue. Remember that oxygen is needed to produce ATP. ATP is the energy of our cell. So kung walang energy ang cell natin, manghihina sila. That can lead to fatigue. Okay? So next, may weakness. Okay, manghihina din yung katawan natin, 'di ba? Pag manghihina din yung mga katawan natin. Next, your shortness of breath. Okay? So, may SOB ang pasyente natin. Kasi nga, kulang siya ng oxygen sa katawan. May palpitation. Kumbaga, magkakaroon daw ng tachycardia. Bakit? Bibilis ang pagtibok ng puso. That's a compensatory mechanism. Dahil kulang ng oxygen sa ating katawan, ang akala ng ating body ay mahina lang tumibok ang ating puso. Kaya ang gagawin niya, papabilisin niya. Nung bumilis tumibok ang puso natin, okay? So, yun ay compensatory mechanism. Okay? Next, magkakaroon ng pallor. Bakit? Si blood natin ang dahilan kung bakit nagkakaroon ng color ang ating katawan. So, kung dahil decrease ang blood mo, magkakaroon din ng pallor. Next, your koilonychia, spoon-shaped nails. Okay? Nagkakaroon ng koilonychia. Bakit nagkakaroon na ng koilonychia? Dahil yung iron is needed to build strong nail tissue. Okay? Iron is needed to build strong nail tissue. Without iron, they thin and bend. So, kung walang iron, yung ating nail ay magiging thin, manipis, at magbe-bend. Kaya siya ay tinawag na spoon-shaped nails. Next, glossitis. Smooth and sore tongue. Bakit magkakaroon ng glossitis? Iron helps the
the tongue surfaces cell to regenerate. Without it, the tongue loses its bump, smooth, swollen, and painful. Okay, so si iron helps the tongue surface cell to regenerate. Okay, so si iron helps the tongue surface cell to regenerate. So kung walang iron, hindi magre-regenerate yung cell natin sa ating tongue, kaya naglilid yan sa kumbaga nagiging flat siya, then smooth and painful. And next, may callosis, crack on the mouth corners because nagdi-decrease yung oxygen that can lead to dryness. May pika din siya. Yung pika natin is eating clay, is ice, and starch. Nagki-crave sila sa clay, ice, and starch. Ito, wala siyang definite na um, na na reason pa here, pero naniniwala sila dahil decrease ang oxygen supply natin sa ating katawan, nagdi-decrease yung oxygen papunta sa ating utak, kaya ang nangyayari, nagkakaroon ng hyperstimulation sa ating hypothalamus, kaya si hypothalamus parang ang ginagawa niya is nagki-crave siya sa mga anong tawag na ba nun, dun sa mga non-food, parang ganun siya. Pero wala pang definitely a reason or study regarding here sa may pika. Pero usually, ito yung lumalabas pag may IDA. Okay? And we have your cold intolerance. Okay? So, cold intolerance ang ating pasyente. The next natin, we have your lab findings. Una natin, your lab iron. Your serum iron is decreased. Ano ba ang normal serum iron natin? So, normal serum iron natin, 60 to 170 microgram per DL. Bumababa siya. Decreased hemoglobin. Anong normal hemoglobin natin? Sa female, that is 12 to 14. Okay, 12 to 14 gram per DL. Sa lalaki, male is 13 to 16 gram per DL. And then for PIDA, usually mataas siya, 18 to 22 gram per DL. And then your RBC, makikita niyo sa microscope na sila ay microcytic and hypochromic. Okay? So, next natin, your nursing management. Okay? Your nursing management or your medical management. Una, we need to administer iron supplement. Your ferrous sulfate, your ferrous fumarate, and your ferrous gluconate. Okay, so either dyan sa tatlo, pwede natin i-administer kay patient. So, anong sasabihin natin or anong education natin kay patient kapag mag-i-intake siya ng iron? Una, we need to take iron on an empty stomach. Bakit? Because your iron, maa-absorb siya in a acidic environment. Mas maganda ang absorption kapag acidic ang environment ang acidic ang environment. So therefore, wag mo munang pakainin si patient. Okay? Kasi kapag pinakain mo na siya, nagkakaroon na ng alkalinity or nagpo-produce na ng alkali or nagiging neutral yung acid sa environment ng ating stomach once na may food siya. Kaya kailangan bigyan natin or ibigay natin ang iron in an empty stomach para ang laman lang ng stomach natin is purely hydrochloric acid. Next, take with vitamin C or orange juice. Bakit? Vitamin C and orange juice are acidic in nature. Okay, kaya best siya for best na ma-absorb si iron kapag acid. Avoid taking milk, antacid,
and tea or coffee. Okay? So, bakit bawal magbigay ng milk? Okay. So, yung milk natin, meron siyang calcium component. Okay? Yung milk natin ay may calcium component. Once na may calcium component, okay, ang nangyayari kasi, magkalaban si calcium and iron. Okay, magkalaban si calcium and iron. So, kapag once na nilagyan mo ng milk, okay, yung calcium lalabanan si iron. Mas ma-absorb si calcium compared kay iron. Okay, next natin, antacid. Okay, antacid decreases the acid in the stomach. It neutralizes the acid. From the word antacid, anti-acid. Neutralize na yung acid sa stomach. Sabi natin, best na ma-absorb si iron sa acidic environment. Next, your tea or coffee. Okay, your tea or your coffee, okay, your tea or coffee, meron siyang content na tannis. Okay, may content yan na tannis. Okay, yung tannis natin, nagbabind yan sa iron. Pag nagbind siya sa iron, it can form insoluble complexes. Okay? It forms insoluble complexes. These soluble complexes class cannot be absorbed in our body. Okay? Yung tannis na yan, magkakaroon yan ng binds to iron. Okay. Binds to iron. Pag nagkaroon ng binding sa iron, magkakaroon daw o magpo-form siya ng insoluble complex. Yung insoluble complex na yan cannot be absorbed in our body. So therefore, hindi ma-absorb si iron once nagbigay ka ng tea and coffee. Then, give after meals to prevent GI upset. So, kapag ikaw ay nakakaramdam ng nausea and vomiting, okay, usually, ang ina-advise natin dito, huwag mong biglain yung katawan mo. So, kumbaga, kung para ma-prevent natin yung nausea and vomiting, you give iron in a before meal. Okay? Para ma-prevent natin yung mga GI upset, ibigay mo si iron after meal. Then, kapag may dilute liquid preparation, okay, administer natin using a straw. Okay, kapag yung dilute preparation yan, administer mo daw using straw to prevent staining. Okay, para ma-prevent natin yung staining sa ngipin, para hindi magkulay yung ngipin. And then, for informed client that iron will change the stool color and consistency. Mag-iiba yung stool color. Ito yung tinatawag nating dark tarry stool. Okay, magkakaroon ng dark tarry stool and it can cause constipation. Okay, a dark tarry stool and constipation ang pasyente natin. So, anong management natin? Dark tarry stool, you need to inform the client. Constipation, we need to increase fluid intake to prevent constipation. Okay, the next, we need to determine possible cause and we need to treat it. So, control heavy menstruation or bleeding sa pasyente. And remove bleeding polyp or tumor. Yung mga nagdudugong tumor or bukol, tanggalin. Kasi baka sila ang cause ng anemia. And we need to deworming a parasitic infection. Okay, deworming parasitic infection kasi may mga parasitic infection na nagkakos yan ng anemia. Okay, so next, number 3, your dietary management. Anong ibibigay natin kay client natin? Your organ meat, red meat, green leafy vegetables, your beans, tofu, raisins, and egg yolk. Matataas to sa level ng iron. Mataas to sa level ng iron. So, in case na ang pasyente natin is severely anemic, okay? Severely anemic, okay, ang pasyente natin, you are expected na makakakita tayo ng dyspnea and tachycardia.
Okay, lagay natin sa symptoms. Okay, increase na severely anemic ang pasyente mo. Okay, expected na makakita ka ng dyspnea. Dyspnea and tachycardia. Okay, so yan yung ating iron deficiency anemia.